Magandang araw po muli sa lahat. For today's video, i-share ko po sa inyo paano ako gumawa ng super soft at super moist na Milo Cake. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at click mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video uploads. Ito ang mga ingredients natin para sa recipe na ito. Para sa cake batter, meron tayong Milo, cocoa powder, all-purpose flour, brown sugar, baking soda, baking powder, salt, evaporated milk, egg, at oil. Para naman sa frosting, kailangan natin ng Milo, evap milk, butter, cocoa powder, at all-purpose flour. Ang first step natin ay pagsamasamahin lang natin lahat ng ating mga dry ingredients sa isang mixing bowl. I-whisk natin dito hanggang sa maging well combined na ang ating mga dry ingredients. Pag na well combine na natin ito, isasama na natin dito ang ating mga wet ingredients. Ilagay na natin ang ating evap, ang ating oil, at ang ating eggs. I-whisk lang natin ito hanggang sa maging smooth na ang ating mixture. Ready for baking na ang ating mixture. Naglagay ako ng parchment paper sa ating aluminum loaf pan bago natin i-pour dito ang ating mixture. Natin ang ating loaf pan bago natin i-bake. Bake natin sa 180 degrees Celsius preheated oven ang ating mixture for 45 minutes. Habang binibake natin ang ating cake, gawin naman natin ang ating frosting. Sa isang pot, ilagay lang natin lahat ng ating mga ingredients para sa butter. I-whisk lang natin ito hanggang sa maging well combined na ang ating mixture. Once ma-mix na nating mabuti ang ating mga ingredients, isasalang na po natin ito sa mahinang apoy. Continuous stirring lang po natin ang ating mixture at antayin natin itong mag-thick. Pag nagtikim na ang ating sauce, patayin na natin ang apoy at ilagay na rin po natin dito ang ating butter. Pin lang natin ito hanggang sa ma-dissolve na ang ating butter. Set aside muna natin ito at palamigin. Mag-cool down ang ating sauce, i-transfer natin ito sa isang bowl. After 45 minutes, luto na po ang ating cake. Tanggalin lang po natin ang parchment paper at hayaan natin itong lumamig. Ilagay natin ito sa isang cooling rack at hayaan itong mag-cool down completely. Pag nag-cool down completely na ang ating cake, pwede na natin siyang i-frost ng ating Milo frosting. Depende na po kung paano nyo i-frost ang ating cake. Pero ang importante, malagyan po ang kanyang ibabaw at ang kanyang mga sides. Ayan, nalagyan na po natin ng frosting ang ibabaw at sides ng ating cake. Naglagay po ako ng sprinkles sa ating cake for added design.
Ready to serve na po ang ating Milo Cake!